Matapos i-anunsyo ng Pangulo na walang pasok hanggat walang bakuna sa COVID-19, inanunsyo sa kasunod na araw ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na sisimula na sa June 1 ang enrollment. Kaya ang siste, kahit mga guro, nalito sa paiba-ibang anunsyo kaugnay ng sisimulang klase sa Agosto. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers o ACT Region 3, wala pang naibabang guidelines kung paano isasagawa ang enrollment, kaya ngayon pa lang ay nakikita na nilang magiging problema ito. Sa pahayag daw kasi ni Education Secretary Leonor Briones ay walang physical reporting sa mga guro. Hindi rin namin ma-imagine guys yung paano yung enrollment ng mga bata. Wala namang internet ang mga karamihan lalo na sa public school. So, paano mag-disseminate yung enrollment? Gusto man nilang mag-FT, mag-online. Ay wala naman sila nakasarado yung mag-computer shop. So, yung manual, di ko rin ma-imagine, hindi rin namin ma-imagine dahil susubukan pa lang, lalo ng San Jose del Monte, paano yung pagpunta ng magulang doon? Dahil ang sinasabi, yung magulang na kukuha ng enrollment form ay yung may quarantine pass. So, malaki talaga siyang problema yung enrollment. Gahol umano sa oras ang paghahanda para sa enrollment sa darating na Lunes. Hindi raw kasi ito tulad ng regular na paghahanda na nakasanayan na ng mga guro, magulang at mga estudyante. Hamon din sa kanila ang kawalan ng access sa internet o di kaya ay mabagal na internet connectivity. Ay yung online din, ang problema din natin sa online, grabe yung internet accessibility at saka mga gadgets. So hinihingi din namin yun. Dapat nga ngayon, bago mag-enrollment, na-provide ng mga gadgets sa mga teacher. Yung batan tumatawag sa akin, mag-i-enroll daw through online, pero walang gadget, walang computer, walang laptop, walang internet. Paano nga naman nila? Kahit ang teacher gusto niya i-enroll yung mga bata, kahit sa amin na lang kamo i-enroll, Kaya lang, wala naman, hindi naman lahat ng teachers sa mga magulang, lalo na ang magulang, wala talaga. Naniniwala rin ang ACT na hindi sapat ang 2 buwan na paghahanda para sa pasukan. Issue ang health safety standard na ipatutupad sa mga paaralan mula sa bilang ng mga silid-aralan, social distancing, utilities bilang ng mga guro, clinics at nurses na wala sa mga pampublikong eskwelahan. Kailangan ding sumailalim ang mga guro sa training para sa alternative learning at mga modules na kanilang gagamitin. Dapat muna raw higit na paghandaan ang mga ito bago magbukas ang klase. Kaya naman nananawagan ang consultation ng grupo ng mga guro bagay na hindi raw ginawa ng DepEd sa kanilang pagpaplano. Ang stand nga, bangitin ang period na ito para iayos lahat. Pati yung K-12 program, i-review kasi masyadong siksik yung nakalagay na mga doon na subjects. So, tulungan talaga ng DepEd, ng mga teachers, ng mga parents at estudyante. Kaya kami nananawagan kami sana ng consultation with the DepEd, para kasi kami nasa ground Ipinananawagan din ng grupo ng mga guro sa gobyerno ang pagsasagawa ng libreng mass testing bago sila bumalik sa trabaho. Bukod sa pagiging guro, mga magulang din daw sila at iniisip ang kapakanan ng kanilang pamilya. Pero kahit may agam-agam, handa raw nilang gampanan ang kanilang tungkulin. Tsaka may anxiety talaga. Kahit lahat ng mga teachers na makausap mo, yung napapalutan sila ng takot. Pero kailangan nating labanan yung takot. Pero kailangan gawin din tayo. Halimbawa, yung kailangan yung mga teachers, bigyan sila ng protective equipment. Pagkatapos may mass testing. Tapos yung protektado talaga pag pumasok. Hindi yung basta na lang papasok. Jennifer Salenga, CLTV News.